Tala Idol, dinagsa po ng mga estudyante ang sinagawang scholarship screening sa San Fabian noong Abril 27 para sa programang Scholar ng Bayan. Ayon sa ulat, dumaan ang mga aplikante sa masusing pagsusulit verifikasyon ng kanilang mga dokumento bilang bahagi ng selection process. Katuwang sa screening ang mga kinatawan mula sa DepEd District 1 at District 2, Municipal Social Welfare and Development Office, Local Youth Development Office at iba pang tanggapan ng lokal na pamahalaan. Ang scholarship ay nakabatay sa Republic Act No. 10648 na nagbibigay ng oportunidad sa mga kwalipikadong mag-aaral na makapag-aral sa mga state universities at colleges. Kabilang sa mga pangunahing rekisito ang pagiging kabilang sa top graduates, pagiging Pilipino at pagtupad ng admission requirements sa napiling universidad. Sa ngayon patuloy ang ebaluasyon ng mga dokumentong isinumite upang matukoy ang pinal na listahan ng mga benepisyaryo ng scholarship program sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.